up, bro? What's up? You're not saying the driver. So, mga namin sa van virgin. Yes. Ang isa van gahot, tuwas sa likod. Van gahot naman, hindi naman ibang van. So, nag-change man tada. Ay, Basta sorry. van virgin na yan. Buang ka ha. Sige, go. Say hello, guys. Hello, guys. Wow, ang bulak. Hello! Talaga ng Diyos! Kabakan! Kabakan! So, yes! We're daily! Hello, we're going to GENSAN City! And for your information, thank you GENSAN for inviting us. So, please wait. Oh my God! Alright! And tag-fila yung foods there. Dapat... dami itong kasita. Ay! Hello. Hello, LTT. Yes. Yung isa dyan, no? Please. Hi. Hello. Nasaan ang public mo doon? Tanto sila. 6, 7, go! Kanta mo ba? Ano naman to? Let's go. Tired. They're tired na. Aww. Let's go, let's! Let's go. Go, let's! Welcome to Chambe, chambe! Chambe, chambe, chambe! Chambe, chambe! Chambe, chambe, chambe! Ano, igot pa ba? Ala, bigyan po mo tayo. Ala. Mga dekota, mga dekota. Picture mo dahil isa-isa. First Elite! Hello guys! Good afternoon! Naday mediri ka rin sa kaana sa GENSAN. Hello! Meet Ella Aswang Abat. Hello, Abat sa Bumaga. Let's go, Elite! Gosh, yung kid mo. Alwin mo. What's up mga kabaan? Nandito kami ngayon sa convention events. 5, 6, 7, go! Chambe, chambe! Chambe, chambe, chambe! Nag-vlog po kami. Pwede ka mag-picture ka, okay ko na rin. Chambe! Chambe, chambe! Bangga! Mga tama ka ng tao. Bang! Head to foot. Sige, go. Nandito po kami sa KCC. Ate, trabaho muna bago ka mag-cellphone dyan, ha? Boy, set ka. Sino ba ka-text mo? Si Kuya? Yes, si Kuya. Chambe, chambe! Chambe, chambe, chambe! That's it, yung chambe, chambe! Alright. Palabas na po kami ng KCC Mall. We're going to beach now. So, kung saan po kami magpa-perform. Asa mo rin mag-surf there? So, guys. Where are they? Where is Pan? Fanny. Pan! Where are you, Pan? Tro. Sa pinakalas. Dito kasi, Beb. Dali. Seven, go! Chambe, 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 chambe.
Hello guys! Dana namin sa mga airport guys. Ito ginasundo naman sa among kaan. Chopper. Oh my gosh, our Gahot ba? chopper. Nami Our chopper. Nami sariling chopper people. We are the so rich. God. Yeah. What's that? Wrong way. Ibo ka ba? Sadya ka sa sulod. Sadya kami sa sulod. Subukan niya na daw natin. Wala pa na naman ang party natin. Kuya Nat, wala na siya. Gas-gas ya ha. Mga less than 1 minute ko lang siya nasuot. Love you. Oh, hala na. Wala niya kayo nag-isuot na. Balik niya na Change ka. Gahot ba? Gahot. Hello? Wala pa naman ang party. Ako pa lang ang start. Dan, giilista na niya kamahat nung Wala si Miguel. Asa? Vlog tayo. Sit ba na siya? Uy! Ayaw i-video! Hello, kumaga. Masaya sa Australia! Yes! Alamin namin sa Australia! Ang sarap ng tubig ang alam. Ang sarap ng tubig, ang alat. Ang alat. Hindi, mahulog kayo animal. Oh, say hello! Animal po, tsaka gibilin ko niya. Oy, aslo ka! Shambi-shambi! Shambi-shambi! Shambi! Shambi-shambi! Shambi-shambi! Shambi! Lalom na! Lalom na! Lalom na! Go! Shambi-shambi! Shambi, shambi! Lalom na! Shambi-shambi! Lalom na ako cellphone, my God. Lalom na akong feelings! Pupunta po kami sa mga master. Ayun po yung mga master namin. Master Britney. Shambi-shambi! Shambi-shambi! Shambi! So hindi po sila maliligo kasi po ano po sila? Kay mga Wala ligo. Tutok ba? Kasya po sa isa ka van yung 22. Magkagutok ba? Yeah. Oh, say hi guys. Hi! Say hello. Hello! Say boom boom boom. Hello, Papa! Sa'yo ito, toto. Parang gamit na. Mga gamit na natin. Gahot. Buhay ka na lang. Gotar. Let's go. We're going to KCC Mall. Pag-morning ni Karon. Let's Kami video mga later. Bye-bye. Say guys, say bye. Bye! Bye, bye, bye. Bye, bye, bye! Tuto! Ay, Tuto! Tuto.